Hello mga bebe, it's me again, Mommy Lex. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe. I-hit ang notification bell para palagi kang updated kung may mga bagong videos. Ngayon guys, ito try naman natin ang Nivea at saka Colgate or toothpaste, ganon. So, ito try natin sa face, gagawin natin siyang face mask. Kung maganda ba siya sa face. Actually, ginagamit ko na siya pang 2 nights ko na siyang ginagamit. Ito siya, mga bebe. So, ito yung, ayan, yung Nivea cream. Ito yung laman niya. Ayan. So, nagamit ko na siya, mga bebe. Ayan. Nagamit ko na siya for 2 nights. So, pang 2 nights ko na siyang gagamitin. Tapos, igahalo natin siya ng, ayan, yung Colgate natin. Kahit anong kulay ng Colgate, mapa-white, mapa-red, mapa-blue, anything mga bebe, pwede yon. So, ayan. So, syempre naguguluhan kayo kung bakit natin hahaluin, bakit natin gagawing face mask. Kasi yung Nivea mga bebe, matagal na to sa ano, almost 100 years na ata yung Nivea. So, ayan. So, ito, pwede nyo siyang gawing cream sa face nyo. Pwede nyo siyang gawing lotion. Kasi moisturizer siya, mga bebe. So, ayan. So, most told moisturizer worldwide, wherever your skin needs, especially rich and mild care. So, ayan siya, mga bebe. So, moisturizer siya. Ayan. So, ako, ginagawa ko siyang face mask. So, ang pag-apply ko sa kanya is every evening before ako matulog, ginagawa ko siyang face mask. Binababad ko siya for 3 minutes. Tapos, saka ko siya binabandawan. And mga bebe, so, syempre, bago tayo magsimula, kailangan tingnan muna natin yung mga ingredients, kung mayroon ba tayong allergy, kasi hindi naman tayo pare-piras ng skin type, diba? So, disclaimer lang mga bebe, Kung umaano sa akin, may effect sa akin, posibleng hindi rin sa inyo kasi nga tulad ng sabi ko, hindi tayo pare-pares ng skin type, tapos hindi naman ako eksperto dito. So, base lang to sa na-experience ko mga bebe. So, ayan. So, before ka gumamit mga bebe, kailangan mag-skin test ka muna. So, paano mo gagawin yung skin test mga bebe? So, syempre, dito mo ilalagay muna dito sa may banda dito. Tapos, kung magkaroon ka ng irritation, yung parang mga ngati ka, so, wag mo na siyang ipagpatuloy mga bebe kasi posibleng magkaroon ka ng allergy. Or may allergy ka sa product. Or merong sangkap na may allergy ka doon. So, dapat ganun tayo mga bebe. Before tayo mag-testing na kung ano-anong product sa face natin or sa katawan natin, palagi tayong magpa-product testing dito mga bebe para safe tayo. So, di ba? So, saan ba makikita ang ingredients ng product na gagamitin nyo? So, kagaya nitong Nivea mga bebe, dito sa likod, ayan, dito sa likod makikita nyo ang ingredients. Diyan. So, diyan nyo babasahin mga bebe kung may ingredients niyan na hindi hiyang yung skin mo na posibleng magkaroon ka ng allergy. So, dito naman sa Colgate or sa toothpaste, dito siya sa likod mahanap mga bebe. So, ayan. Dito sa likod, hanapin mo siya kung meron ba, same din, merong Prada o merong sangkap na posibleng magka-allergy ka kasi iba yun sa ngipin natin at saka sa skin natin, mga bebe. Alam niyo naman yung skin natin, may mga skin na sensitive, di ba? So, ayan. So, kailangan talaga babasahin nyo or magkakaroon kayo ng skin test talaga. Yun yung pinaka-importante, mga bebe. So, ayan. So, simulan na natin, mga bebe, kung paano nga ba gawin ang ating face mask, Nivea plus Colgate or plus toothpaste. Ayan, mga bebe. Ready na ba kayo? So, kung gusto nyo malaman kung ano ba yung magiging effect niya after nating maglagay ng ating Nivea plus Colgate, dyan lang kayo mga bebe. So, anyway, mga bebe, ganun pa rin. So, hindi pa rin ako naglagay ng kahit ano sa aking face. So, ayan. So, kung i-zoom in nyo yan, mga bebe, meron dyan, ayan, meron mga ano dyan. So, huwag kayong matrigger sa aking dito kasi pikas lang yan, mga bebe. So, hindi ako naglagay ng makeup kasi para makita natin kung ano yung magiging effect niya pagkatapos nating maglagay ng Nivea plus Colgate. So, ayan. Kukuha kayo ng lagyan, tapos yung spoon na gagamitin nyo, mga bebe. So, ayan. So, kung wala naman kayong ganitong toothpaste, yung naka-tube, pwede nyo rin gamitin yung ganitong sachet, mga bebe. So, ito yung gagamitin ko na lang. Kahit anong kulay ng toothpaste, mga bebe, pwede nyo siyang gamitin, ha? Kahit mapa-blue man yan, mapa-orange man yan, mapa-white man yan, pwedeng-pwede, mga bebe. So, kukuha na ako ng ating Nivea cream.
Kunti lang mga bebe yung kukunin natin. Yung magkakasya lang mga bebe sa face natin para hindi naman siya masayang, di ba? So ilagay niya lang, ilagay lang natin sa ating lalagyan. Tapos so ayan. Ayan mga bebe. Tapos lalagyan natin siya ng toothpaste. So ito yung gagamitin ko na lang mga bebe, yung nasa sachet. Kunti lang yung ilalagay ko. So, yung toothpaste pala mga bebe, siyempre tatanungin nyo kung nakakasama ba yan sa skin natin, kung mayroon bang ano. Oo naman mga bebe, pag palagi mo siyang gagamitin sa skin mo, siyempre may ano yan. Pero, kung twice or thrice a week mo lang siyang gagamitin, pwedeng-pwede mga bebe. Kasi yung toothpaste, yung ano, may soothing effect din yan para sa may mga pimples, ganyan. So, okay lang gamitin nyo siya. Basta, huwag nyo lang siyang abusuhin na palagi nyo siyang ilalagay sa inyong skin, mga bebe. So, ayan. So, nahalo ko na siya, mga bebe. Wait lang. Pakita ko lang, mga bebe. So, ayan. So, nahalo ko na siya. So, next na gagawin natin, ilalagay natin siya sa ating face. So, ibababad natin siya for 3 minutes lang, mga bebe. So, ayan. Wait. Lababad ko siya, ilababad. Ilalagay ko na siya sa aking face. Titingnan natin kung ano ba yung magiging mabibigay nitong Nivea at saka toothpaste mask sa ating face, mga bebe. Ayan. Umaano na yung ano lang toothpaste? So, yung toothpaste kasi meron siyang ano, meron siyang natural na pampaputi. Diba? So, okay siya gamitin sa face. At the same time, yung ating Nivea is moisturizer. So, pag pinagsama natin itong ating Nivea at ang ating toothpaste, maganda yung kakalabasan. Magiging mas... By the way, mga bebe, itong ginagawa ko, mas ano siya sa may mga dry skin. Diba? Yung may mga dry skin. Kasi mamimoisturize yung skin nyo, mga bebe. Kagaya ko, yung skin ko talaga is dry. So, hindi ako nagkakaroon palagi ng pimples. Yung ano ko lang is, yung skin ko talaga palaging dry yan, mga bebe. So, ito, nagustuhan ko siya sa akin kasi... Bagay to kasi dry yung face ko. Parang sa may mga dry, palagi nagkakaroon ng pimples. So, ayan mga bebe, magandang gawin nyo to twice or thrice a week, mga bebe. Basta huwag nyo lang siyang abusuhin. At saka before kayo maglagay nito, mga bebe, mag-product testing kayo, mga bebe, para sure-sure na wala kayong allergy, na hindi maano yung face nyo, hindi kayo ma-irritate. Diba? Kasi hindi tayo pare-parehas ng skin type, diba mga bebe? May mabilis mabilis umi-effect na product sa face natin na para sa iba hindi, 'di ba? Ganon. So ayan. So lahat na lagyan ko na. So, napadami yung lagay ko mga bebe, may meron pa ako dito, oh. Tingnan niyo. Ayan. So meron pa ako dito na padami ng lagay. So ilalagay ko na lang siya lahat para hindi siya sayang. So, ayan. Ginagawa ko to before ako matulog mga bebe. Ginagawa ko siya. Tulad yung sabi ko, pang 2 nights ko na siya ginawa. Nagustuhan ko siya nung first night ko kasi maganda yung naging kalabasan, yung naging effect niya sa skin ko. Yung Nivea mga bebe, hindi mo lang siya pwedeng gamitin dito sa gaya nito, yung face mask. Pwede mo rin siyang gawing lotion, gawing sleeping, anong tawag doon, yung overnight mo siya. Pero wala nang toothpaste, syempre. Yung Nivea na lang talaga. Yung, for example, yung kamay mo nagkakaroon ng dry dito, yung mga dito sa may dyan, pwede mo siyang lagyan mga bebe para ma-moisturize siya yung sa part ng paa mo, kahit saan mga bebe na nagda-dry yung skin mo, pwedeng-pwede yung Nivea cream na yan mga bebe. Wow! So, ito isa lang tong hack mga bebe, kumbaga kung isang ano na pwede niyong gawin sa Nivea cream na yan. So ayan, so
Ayan mga bebe, papaanuhin ko lang siya ng 3 minutes. Ayan. 3 minutes lang mga bebe. Many minutes later. Ayan mga bebe, tapos ko na siyang mabandawan. So, ayan, nakikita nyo ba? Nagkaroon siya ng parang naging, nag-moisturize niya yung ditong part ng dito ko. Wow. Tapos yung dito sa may bandang cheek ko, mga bebe. So, ayan, kita nyo ba? So, yan yung naging reason kung bakit ko siya isinama sa aking skincare routine, mga bebe. Kasi nga, sabi ko nga, nami-moisturize niya yung skin ko, di ba? Sabi ko, gusto kong ma-moisturize yung face ko. At the same time, maging parang maganda ba siya tingnan? So, di ba, nakikita nyo? Ayan, kita nyo ba? Nagkaroon siya dito, oh. Dito sa matangos kong ilong. Tapos na-moisturize niya yung part ng dito ko, oh. Tingnan nyo, di ba? Compare nung kanina, mga bebe, parang madry, di ba? Ayan. So, ayan. Yan yung naging reason kung bakit ko siya nagustuhan, mga bebe. Ayan. So, yan lang muna for this video, mga bebe. I hope may natutunan kayo at I hope na subukan nyo rin. Kung magustuhan nyo subukan, mag-comment lang kayo sa comment section natin kung nagustuhan nyo ba at naging okay ba yung effect sa skin nyo, mga bebe.